Boss Edmond 3900X, tapos meron siyang straight ROG na build. Hindi mo na ini-straight ROG. So ngayon guys, ginaguide ko si Boss Edmond dun sa criss cross pattern ka dun sa diagonal yung katapat nun. Hindi nalagyan, pwede mo nang kunin. Dahan-dahan ha. Sige, okay na. Ipakinamdam mo lang, wag mo pa-push. Konting uga, konting wiggle lang. Yun. Alright guys, so what's up? Xtian here. I'm back again with another video. So today's episode of subscriber build, this is a 70,000 na budget na ROG na gaming PC featuring the Ryzen 5 na 3600 and yung ROG Strix na gaming na Radeon RX 5700 XT. Ayan guys, a lot of you request nito yung ROG na custom card ni ROG. Ayan, so guys, malalaman natin yung temperature, benchmark, and yung mamaya, yung performance itong lahat ng build nito. Okay, so yung build din, yung build log, and makikita nyo kung paano ko siya i-build mamaya. Okay, so ang may-ari po nito guys, si Jerry. Ayan guys, so baka natatandaan nyo yung nagpa-build po sa akin ng 250,000 na ROG. So he's a ROG na fanboy. Ayan, this is a ROG, he wants ROG na naman. So ayaw nyo ng ibang brands, basta straight ROG na. Kasi guys, kaya siya nagpa-build sa akin ng pangalawang PC. Actually, marami siyang PC dun sa yung sa kwarto hindi ko lang pinakita sa inyo dahil hindi na ako pumasok, nahiya ako pumasok dun sa kwarto. Meron kasi siyang laptop sa bodega nila. Actually ito sa bodega ilalagay. Okay. So medyo disappointed siya dun sa performance ng laptop, nag-overheat daw. Tapos yan guys, sa ROG Zephyrus yun. Ewan ko magkano bilhin niya dun sa laptop na yun. Tapos ayun, ang sinabi niya sa akin, Christian, gusto ko ng desktop na ilalagay dun sa bodega ko. So i-dispose niya na yung laptop siguro. Ayan. So ayan, magpapabuild siya ulit sa akin. So sabi niya sa akin, gusto ko lang 32GB na RAM, tapos ROG, tapos ikaw nang bahala sa iba. Sabi, okay, sige. So sabi ko, budget wala namang problema. Then kinotan ko siya, hindi lalagpas ng 100,000 guys, basta mga below 100,000 lang, yun lang yung gusto niya. Okay, so kinotan ko siya nung unang kinote ko sa kanya is 9400F na Intel, kasi mas preferred ni Jerry yung Intel. Bakit ako nag Ryzen? Kasi guys, hindi available yung B360i na Strix. So ang available po itong B450i na mini-ITX na board, kaya nag Ryzen po kami. Tapos yun, sabi ko sa kanya, kung sa bodega mo man lang ilalagay, mag mini-ITX ka na, sabi niya. Tapos sabi ko, in-explain ko sa kanya, ano yung itsura, ano yung kakalabasan, nag-send ako ng picture, mga ganito. Ito kakalabasan ng build mo, ganito itsura, ganito, ganyan, may RGB, kasi he wants din RGB. So yun, tapos sabi niya, sige, okay, approve na yan. So ito yung kinalabasan guys. Ito yung mga parts na napili namin. Mamaya guys, makikita nyo nga yung benchmark nito after ko ipakita ko sa inyo mga parts. Hindi ko na papakita lahat guys kasi itong case is na build ko na So binili ko lang siya ulit kasi meron siyang RGB na built-in dun sa case na. Gusto ni Jerry yung may RGB, kaya ito po yung napili kong case. Ayan. Color black yung napili namin. Last time ang binuild ko ata yun sa 100,000 na build is color white. Tapos guys, this is a A1 plus, InWin A1 plus. So meaning pag may plus, ibig sabihin addressable RGB na siya. Okay, so yung board supported po ng addressable. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Yung guys, to be exact is nasa 70, umabot siya ng 74. Kaya siya nag-74 kasi 32GB. Pero kung gagayahin nyo itong build na to, ang gawin nyo na lang is 16GB. Aabot lang siya ng mga 69, ganun, 70,000. Kasi yung RAM, magkano yung RAM? Nasa around, mga 11,000 yung RAM. Kasi pag 16GB lang, mga nasa around 7,000 lang. So, may 4,000 na diba? So, yun. Kaya ginawa ko na ng 70,000 dun sa title ng video. Okay? Yun guys, ang gagawin ko is pakita ko lang sa inyo ng mabilis. Hindi ko na i-unbox lahat guys kasi medyo familiar na kayo dito sa mga case. Papakita ko lang sa inyo yung board. Quick lang dun sa sa mga napili kong parts and yung Strix na na ROG Strix na Radeon RX 5700 XT. Ito yung mga parts for the processor, Ryzen 5 na 3600, tapos i-pair natin siya ng 5700 XT na Radeon RX, so 8GB na Gen 4 PCIe or Sync. Yan, matutuwa si Jerry nito, RGB na naman. ROG Strix na B450i na gaming, this is a mini-ITX. Updated na yung BIOS na to guys, pina-update ko na sa store para kasi kinabahan ako last time, nag-update ako ng board. Shit,
After ko mag-update ng BIOS guys, bumigay yung kuryente namin. Parang, wala pa naman ako dito sa sa bahay. So, tanggalin ko lang tong board. Sobrang liit. Pata ko lang sa inyo to. Ayan, ito po yung board guys. So, meron siyang addressable RGB dito. Ayan, makikita nyo. Tapos, M.2. Isa lang naman yung gusto na 1TB na hard drive lang naman yung trip niya guys. Hindi na siya nag-add ng That's the board. Guys, nagpa-add nga pala siya ng RG Fujo, tapos ROGI. Ito po yung webcam. Sabi niya, Christian, pa-add mo nga ako nito. Kasi nakita niya ata bago. So, tapos nag-add din pala ako ng guys, bottom mounted. Hindi ko na ginawang RGB kasi ito nga pala yung case. Cha-cheng. It's an InWin A1 Plus. Addressable to eh. I think meron na pala siyang kasamang fan. Pero nag-add ako ng RGB na Gammax GT for the CPU cooler kasi mamaya pakita ko na lang sa inyo. Christian, bakit walang power supply? Nakalimutan mo ata yung power supply. Oo nga guys, nakalimutan ko. Hindi, joke lang. Meron na siyang power supply built-in. Ayan, kasama na po dun sa InWin. This is a 650 watts na yung kasama. Shit, may hirapan na naman ako ito. So kaya hindi ako nag-decide na ako na hindi na lang mag RGB na fan. Static na lang, dalawa, tapos sa bottom kasi may RGB na dito, 'di ba? Sayang din naman kung maglalagay ako doon may ilaw na dito, parang mawawala ng saysay yung doon. Tapos meron ditong RGB na InWin fan. Dalawa po siya. Ayan. So makita nyo, it's addressable yan. Makikita natin. Yes, addressable nga. 3-pin. Kita ako na kagad guys. Ayan. So, meron siyang Qi charging dito pag naglagay kayo ng testing natin yan mamaya. So, that's the case. Sobrang liit lang. Tapos, check natin tong GPU guys kung nakikita nyo dito for the GPU. Unboxing natin ng konti, then isang mabilis na lang. So guys, tinest fit ko kanina, kinabahan ako, kala ko di kasya. Ngayon, paano siya pagkasyahin? So mangyayari kasi, asan na ba yun? Ito yung fan. So meron siyang dito. Mangyayari kasi kanina, hindi nyo malalagay ng naka-install yung fans. Dati is 1070 Ti yung nilagay ko na ROG Strix. Ngayon, chinek ko yung length niya, compare ko. Extend lang to ng konti ng 0.7 centimeters, tama, yes, cm. Yung length lang ni in-extend lang kasi dito sa may custom card. So yeah, ang ganda ng PCB. Uy, nilagyan nilang cutout dito. Post ROG triple fan design. 1TB na SSD, crucial yung brand na pinili ko. Tapos for the RAM, this is a 32GB na 3200 na MHz. Ayan. Tforce Delta, lagi kong pinipili itong RAM na to kasi yun lang yung palaging available dun sa Tsaka mura siya guys. Tsaka subukan na yan. Hindi ako nagkakaroon ng issue at sana wag kang magkaroon ng issue dito pag nababati, ganun, di ba? Ayan. So there you have it guys. I-build ko muna to ng mabilisan, tapos ayun, at sana hindi mahirapan, masakit sa kamay to. Time-lapse build ko na lang, hintayin nyo yung build, tapos after nung time-lapse build, share ko yung build experience ko building this A1. Okay, kalasin ko muna and then build ko muna to, benchmark tayo mamaya, malaman yung performance to, temperature, and yung noise level. Check natin guys kung medyo maingay to. This video is sponsored by URCD Key. URCD Key is a marketplace website where you can purchase game keys and software keys with no hassle. URCD Key offers a legit Windows 10 Pro key for only $16. This is the same keys I use on my PC builds. But to make it more awesome, they will be giving another 20% discount. Just type our coupon code XC20 to get it for only $12.
You now have your legit Windows key license all set, but in a more affordable price. If you're in the Philippines, purchasing is very easy. You can use PayPal, PayMaya, or GCash. Visit URCDKey now. I'll put the link in the video description. So thank you URCDKey for sponsoring this video. Well, mga 2 oras guys. Okay, moment of truth. Mag-boot ka. Hirap mag-build nito. Yan guys, nagkasya po yung Gammax GT. Put lang natin guys. Ayan. Medyo maingay lang yung fan dun sa baba. Bakit walang RGB dito? Uy guys, booted na. Alright, so wait lang. F1 natin. Oh, nice. Booted. Hirap mag-build guys ng mini-ITX. Ingay nyo. Alright guys, so inayos ko lang yung fan speed kasi kanina naka full speed pala yun by default. Ayan, hindi na siya maingay. Manual grab ko siya dito sa may yung fan control ng Asus ROG. Sa may BIOS pala, sorry. Bukas na ako magki-cable management guys, nasugatan ako. Mini-ITX medyo tight yung mga kaya hindi may iwasan. Kung magkakabit kayo ng fan dito, ang tip ko lang guys, dapat PWM. So, pag binili nyo tong A1 Plus, meron siyang kasamang dalawa, exhaust, tsaka dito, exhaust. Pwede pala kayo mag-mount ng 120mm na radiator dito guys. Check yung clearance. So, hindi naman naiipit or hindi na pupush yung RAM dito. Ang ginawa ko is hinuli ko yung ito bago ko kinabit lahat. Guys, tip ko rin pala, if bibili nyo tong case na to, always check the dimension of the video card. So yun, medyo kinabahan ako din. Kasi last time is GTX 1070 yung ko nilagay ko dyan eh. Parang floating yung effect yung nangyayari pansin nyo, parang lumulutang yung effect ng RGB. Alright guys, benchmark na tayo. Dito tayo sa Windows, in-enable po yung PBO. Sinet ko din yung RAM, XMP profile po siya. Ayan, kanina. So yan guys, naririnig nyo guys nag-kick in na yung fan sa system, medyo malakas na po. So check natin yung guys, temperature for the Okay, ngayon guys is nasa 72 degrees Celsius na siya. Okay, nagbo-boost po yung Ryzen 5 3600 to 4.1 gigahertz po. So yan, skip ko na to guys. So currently 73 degrees Celsius, nag-max siya ng 74. Right, so ang score po na nakuha ko is 3497. Ulit ako, nag-run ulit ako kanina is 3497. Ngayon po is naging 3531. So first game is Far Cry 5. I will test all the game guys at 1440p reso. Test natin benchmark. Ultra po yung settings. Ayan yung preset. Starting na yung benchmark Far Cry 5. Medyo malakas guys, baka hindi nyo ako marinig Ayan, so average frames per second is 95 at 57 degrees Celsius for the GPU temperature. Mamaya guys, check natin yung CPU temperature. Right. So, yung Ryzen 5 clock at nagbo-boost po siya ng 4 gigahertz. And 450, 425. Alright, so max FPS is 111. Next game is GTA 5 guys. So ito yung settings. 1440p, full screen, very high po yung sinet ko. So check natin dito guys. So settings ito is 1440p reso, so very high po yung settings. Nakita nyo kanina sinet ko. So current power is 333. Then GPU temp is 61 degrees Celsius. Let's check guys kung ano yun. So average frames per second is 147. So currently is 115, 114. 125, 130. So average is 144. So drop at 95 frames per second dun sa sumabog. Okay. So that's for the guys, benchmark ng GTA 5. Temperature CPU is 70 max. Next game is PUBG. So ito po yung settings. 1440p. Set to ultra preset. GPU temperature is 73 degrees Celsius. So mainit talaga to guys sa PUBG. Narinig nyo ba yung background, yung fan ng system? Ang lakas eh.
Currently guys, yung current power is 370. Ayan guys, patatagalin ko lang kasi currently guys, ayun, 75, 74. Average FPS is 85. Current is 85, 84. Ayan. Check ko lang kung ano yung temperature na na-maintain ng card. 76, 75, 77. Nag-77 siya kanina. So, current FPS is 71, 70. Oh, shit. Ano na ako. So, average is 82. So, that's it, guys. So, yun, no. Na-maintain ng card. 77 ngayon. Ay, 76 ngayon. 75. Ayan. So, that's for the, ano, guys, benchmark ng, ano, PUBG. Mamaya, guys, just, ano natin, check natin sa F1. Ilulup ko ng mga around, ano. Patagalin ko kasi right, next game na ako. Next game, Shadow of Tomb Raider. Reso is 1440p, then set natin to highest po yan. Okay. So, temperature ngayon is 74, 73, and at 98% load. For the CPU is 62% load, and current FPS is 74, then average is 83. So, current power is peak na po siya ng 384 watts or 385 and 388, wow, 387. So, current FPS 79. So, this is max settings, guys, so highest po ng preset dun sa ano, at 1440p na resolution. So, average is 81, 82, and so, nag-reach na po ng 75 degrees Celsius for the temperature ng GPU. Ito lang yung, guys, temperature for cam software. So, check ko lang yung graph. Sa 59, 67, nag-70 siya dito around here. Then, yun, 65, 65 na. Ayan. So, that's for the temperature ng CPU. The Ryzen 5 3600. So, next game is Assassin's Creed Odyssey, 1440p resolution, VSync is off. Preset is very high, and average frames per second is 69, 68. Current is 64, 61, and at 66 degrees Celsius for the temperature at 93% load, 91, and for the Ryzen 5 is 53. Dun po naglalaro. 40, 49, 59. Ayan, guys. So, current power is 341 watts. Alright. So, malapit na, guys. 66 frames per second. 67 yan, degrees Celsius. So, next game is Apex Legends. 1440p, and so naka-high po lahat. 88, 127 yung current, 69. Oh, hindi, 94. Uy, bakit? 144. Kalaban ba yun? Akala ko kalaban. 72 degrees Celsius, guys, for the GPU temp. Okay. Yun. Saan? Yun lang. Deads. Next game na agad, guys. Tinatamad na ako maglaro. So yun, nakita nyo for the Apex Legends. Siguro yung last game ko is Formula 1 na. Ayan. Nakita nyo yung benchmark. 75, 74 degrees Celsius. Ayan. Okay, guys. So F1 tayo. Kanina, guys, nag-test run na ako. So this is nasa ano na ba? Ayan, nag 76 degrees Celsius na siya for the yan 77. Pang 5th lap na to kanina. Siguro mga around 8 minutes ago nag-start ko na yung game. Ayan. So current FPS is 110. Ay, average pala. Average is 110.
Then 119, 116 and yung current. Then 76 degrees Celsius for the CPU at 98% load. Yung Ryzen 5, 26% lang oh. So clock at 4.0 GHz. Nag 475 kanina. Ayan. So current power is 374 na power consumption. Ayan. So this is Formula 1 guys. Temperature ng CPU 70. Nag-peak siya ng for Formula 1 to guys 66, 74, 71. So yun, nag-max siya ng 74 for Formula 1. 74 degrees Celsius. Ayan. So clock at 4 GHz. So done with the benchmark. So now guys, i-deliver ko na to kay Jerry. Pack up na ako. So what do you think of this build guys? And yung performance kanina. So maganda rin yung combo guys ng 3600 and 5700 XT. Okay, if you want to go or experience ng 4040p gaming. And so nakita naman kanina yung mga benchmark and yung gameplay ko sa mga tinest kong game kanina. Yeah. Baka i-film ko mamaya sa video or sa kanila na papakita ko yung bodega. Ayan. So probably nakita nyo na yun kasi medyo masikip doon yung mesa niya, hindi naman ganun kalaki. Kaya recommend ko tong mini ITX. Feature ng case, pwede siyang wireless charging dito if you have yung mga cellphone na ganun. Kasi guys, yung kanina binabanggit ko for the GPU, yung clearance. What if, Christian, ibang GPU, nagsilabasan ng ngayon ng Radeon 5700 XT, diba? So yeah. Tsaka maganda ng thermal performance itong ROG Strix na 5700 XT. Nakita nyo naman yung thermal kanina. In a small na case like this, ilagay mo yung diba, GPU, medyo hirap po talaga yan. 77 na degree Celsius. Ayan. So, there you have it, guys. What do you think of this build? This is my second time na nag-build ng A1. Questions man at comment nyo na lang sa baba. Ayun, i-deliver ko na ngayon to kay Jerry. Guys, andito na ako sa i-unbox ko na pinakita ko na kay Jerry yung build. Teka, on natin. So, natuwa siya. Meron ka palang wireless na cellphone. Ano ba to? Samsung, naka-Note 10 ka na? Kumuha ka lang pala eh. Wireless capable yung sa taas ng nag-charge, di ba? So, natuwa si Jerry, boss. Okay. Ay, isang liit, yung cute daw. Kasi ito yung mesa niya sa ito yung mesa niya sa bodega. Ito yung sinasabi ko sa inyo sa kanina. Ang setup niya niyan, meron siyang 27 inches na monitor. Ang gagawin niya, baka dual monitor kasi minsan ang trabaho ni Jerry, productivity siya minsan sa office or nanonood siya ng mga video or naglalaro siya. So work, play, ganyan siya eh. Naisip ko na tong mini ITX kasi nga medyo yung sa space niya dito hindi ganun kalubag. Didikitan lang namin ng sticker to kasi sayang tong sticker eh. Nilagyan ako ng sticker guys. So may ayun, okay. Kasi kala namin pag nilagyan ng sticker yung sa sa taas, hindi siya magcha-charge. Ayan guys. Kasi may InWin dito para yung mahaba. Pwede may mahaba. Uy, kasha. Ayan guys, so baka ito na lang lagay namin. Kasi wala siyang bandang logo dito sa Ang ganda sana yung badge dito eh. Yung badge sana eh. Nasa formula mo, yung sa box. Hanapin lang namin yung badge guys kasi mas maganda yung badge dito eh, naka parang emblem. Ito guys yung sa formula, yung badge dapat bagay dito sa harap. Ayan sa gitna ako na lang siya ilalagay kasi para siyang may kumiki ng So kabit ko lang guys, nandito na sa gitna, igigitna ako na lang ayan para medyo dapat kasi nandito eh kaso may InWin. Ayan. Okay guys, kabit na. Di ba? Mas maangas. So, eto, baka maghanap kayo nito. Makukuha nyo lang to. Free to halos lahat sa mga high-end na parts. For example, meron to sa Tor na power supply. Tapos, meron din to sa Formula na mga motherboard emblem. Ito yung sinasabi ko sa kanya. Ayan. Meron ka pa isa niyan sa power supply mo. Meron pa isa niyan. Just in case. Tago mo lang doon. Ayan guys, okay na. May sticker na dito, ROG. Ang price ko dito is 70,000 for 16GB yun. Pagka kunwari, gusto nyong sundin sa 32GB, ayun, mag-add kayo ng cost. Alright guys, okay na. Done na ako dito. Guys, yung 25,000 na sa Intel-based system, ang napil ko is ang Core i3. This is the Cooler Master MWE 550
For the GPU guys, ito yung nakakuha ko. It's a Zotac Gaming GeForce GTX 1650. This is a 250GB na Delta Tforce na RGB. Mabili kong motherboard is the Prime H310 M-E. Actually, ginagamit ko naman yun. Ito ating ginamit ko last time eh.